140 million viewers natin dyan. Ayan, may schedule na tayo ng huko. 14-15 nasa Nankan, 16-17 nasa huko po tayo. So, the following days, mag-uusap pa kami nung tutuluyan natin dyan. Shoutout sa 175 viewers natin. Dami yung followers na. Madami kayo, sir. Nai-isubscribe natin siya. Mangilot sa Taiwan, ha? Search nila. Okay. Okay. Ito yung problema niya. Sa laking diferensya, di ba? Yan, abang-abangan niyo po yan. Kayang-kaya natin yan. Bigyan lang natin si Sir ng konting ginhawa. Okay, up. Side. Okay. Relax mo lang, relax. Huwag kabahan.